Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo po ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy po nyo lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong makatubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo ang aking nalalaman sa lahat, ang aking nalalaman ng mga pamamagitan ng spiritual o physical na karamdaman. At sa lahat ng mga panggamot na mga orasyon na aking ibabagi sa inyo, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin po upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihinga po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at makakalob sa iyo ang siksik, dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Magsha-shoutout po muna ako bago ko umpisan po yung shoutout po kay Ninitaro Tairo, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonix Bin Nadine, Ryan Labisti, Urchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinetron, Ilunor Siapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Pilipi, Ilmae, Triple commented, Marina Arangis, Lolita Cayago, Juan Bibs, at Ikisala Nuggets. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po palagi po kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw at malayo sa sakit. Dinalangin ko po sa inyo na palagi ko ay malayo sa sakit araw-araw at sana po huwag makalimut pong mag-subscribe. Narito po ang orasyon na aking ibabagi sa inyo. Mabisang pudir at pundo para mapagana ang mga mabisang pudir at pundo para mapagana ang mga orasyon. Hiwaga ng Pangasinan. Narito po orasyon. Bago po magkon po, napakalakas pong pudir at pundo po ito nakibabagi sa inyo. Ito po ay pinagsama na po, napakabisa po ito. Magdasal po ng isang Ama namin, luwalhati at isunod pong orasyon nito, pudir at pundo. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo, dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to, at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, ang kapurian, magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman, at magpasawalhanggan. Amen. At isunod po yung orasyon sa pudir po, Rectum, Martus, Ligtus, Malignus, Supaltum, Elementum, Mamayuno, Uglipay, Mayumi, Altiparis, Martinis, Misikar, Limkar, Absadictam, Manitinor, Altiparis. Amen, amen, amen. Isang bisis lang po at ipo sa dibdib ng pakros. Tapos isunod po yung pundo, Amrum, Ayum, Shanti. Ayan po, isang bisis lang po at ipo sa dibdib po. Napakabisa po itong pudir. Sa mga baguhan po, ito na pong orasyon na
ibinabagi ko po sa inyo. Isama nyo sa devotion, o kung nagdi-devotion kayo, pwede rin kung di po kayo nag-devotion, usalin nyo na po ito bago kayo manggamot. At ang tagubilin ko po sa inyo palagi, pag una po kayo manggamot, ay unahin nyo po na yung pamilya nyo bago ang iba. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindihan nyo palagi aking tagubilin sa Iwagan ng Pangasinan. At sana po wag mo kayong makalimot mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. So, ito po, itutok ko po yung kan ko. Sana po palagi po kayong nasa mabuting kalagayan araw-araw. Sa mga sulis ko pong subscriber, kahit na baguhan po, maraming salamat po sa inyo palagi na nakakaintindi. At sana po ay huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Marami po kayong malalaman dito na aking ibabagay, mga orasyon na buhay, mga panggamot sa sakit ng katawan, sakit ng ulo, lahat po kapakakalog ko po sa inyo. Ito po nyo lamang malalaman sa Iwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.